vlog here, and today's vlog ay magre-review tayo. Okay, so ang ating i-review ngayon ay ang aking Michael Kors Jet Set Travel Bag. Ayan. Ito ang aking, ginagamit ko to pag nagtatrabaho ako. This is my Michael Kors Jet Set Travel Bag. Pwede mo siyang i-adjust. Ayan. In-adjust ko siya ng isa kasi gusto ko ng medyo mataas na na handle para pwede ko siyang i-ganito. Ayan. And then ayan ang kanyang logo. Ang kanyang, and then may isang zipper pocket dyan na pwedeng paglagyan ng yung card or ng yung headset or anything na gusto mong paglagyan. And then the other side, meron siyang open pocket. Ayan. Tapos pwede, ang close niya, ito ang close, open and close. Yeah. Gusto ko sa bag yung gantong open. Ayoko nang may divider. And then ang kanyang code here. Ayan, ayan ang code. Saan na ba yun? Ayun, ang code niya. Ayan ang code. Ayan guys, pwede mo tong gamitin for everyday use sa trabaho or sa school. Pwede mo siyang gamitin travel at saka magaan siya. Super gaan. So pwede mo siyang paglagyan ng yung notebook. Organizer. Wallet, and let's see. Pwede rin yan ng yung laptop na 13 inches or your iPad, pwede rin dyan. So, lahat ng description isusulat ko sa baba para malaman nyo yung size ng bag. Ilalagay ko sa baba ang description. So, that's it for today and thank you for watching. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na para marami pa tayong itong mga nandito sa likod ko ay hindi pa natin yan nare-review. Sa mga susunod na araw, atin yan siyang i-review. So, pag hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na. Thank you for watching hanggang sa mga susunod na ating bag review. Bye!